isang mapagpalang araw po sa ating lahat, lalo na po sa mga sumusubaybay po ng gawain natin, sa mga nakikinig po, uh, isang mapagpalang gabi, araw sa ating lahat. Yan po, uh, tayo po ngayon ay nasa season 26 na po ng ating gawain na prayer and fasting daily devotion na may temang My Life Bersam. Naniniwala po ako na ang bawat isa ay may nakalakip or may favorite or life births na na meron tayo na uh, ina-apply natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Muli po ako po si Sister Mira ng CLF Malabon at ako po ang na-assign sa araw na ito, sa gabing ito. Bago po tayo mag-start, uh, tayo po muna yung manalangin. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father God. We thank you, Lord God, for this day, Panginoon. Sa pagpapala, Lord God, maraming maraming salamat, Panginoon. Sa gawain na ito, Lord God, na patuloy, Lord God, na binibless mo, Panginoon. Patuloy na na isi-share, Panginoon, sa bawat isa, Lord God, sa mga kapatid, sa mga mananampalataya, mananampalataya, Panginoon. We thank you for this day, Lord, na hindi ka po nag uh, hindi ka po nagkukulang Panginoon. We thank you Lord God na nang na bawat isa Lord God ay nasa kanya-kanyang bahay Lord God na safe Lord God pati na sa mga nasa trabaho Panginoon. Salamat Lord God at ang salita mo Lord God ay magamit pa namin Panginoon sa pang-araw-araw Lord God. I-bless mo po kami Panginoon at Uh, mas maintindihan pa po namin ang mga salita mo Panginoon mas mapalawak pa po ang gawain na ito Lord God. tulungan mo po ako Panginoon na ma Lord God ang nararapat. Itago mo po ako Panginoon sa iyong liguran Ikaw lamang po ang mapa parangalan Lord God. Ikaw lamang po ang purihin Panginoon. Gamitin mo lamang po ako Lord God upang maipa maiparating po ito sa lahat. We thank you, Lord God. We bless your name, Jesus. Thank you po. In Jesus' mighty name, Amen. Yan po. Marahil po, marami po sa atin ang makaka-relate po. Or, isa rin po ito sa mga life verse na tinututokan ng bawat isa. Ito po ay ang Galatian, Galatians 6 verse 9. Yan po. Sabi po sa Biblia, Mm, sabayan niyo po ako magbasa. Kung meron po kayong mga Bible or e-Bible, sa King James Version po, sa verse 9, And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. salin naman po sa Tagalog, at huwag tayong mapapagod, mga pagod, sa pagawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay eh mgsisipag magsisipag ani tayo kung hindi tayo magod himama mangaghihimagod ayan po medyo malalim po pero sa verse po na ito malawak po talaga ah, kadalasan na po natin talagang nakakaramdam na napapagod naiinip na po pero dito po kaya ko po siya nagustuhan kasi may times po talaga na nakakaramdam po tayo ng pagkainip or para pong mabagal na pag-usad mabagal na pag-usad po sa ating buhay pero sabi nga ni Lord magtiwala ka lang sa sa kanya kaya e, uh, sa buhay po natin hindi naman po talagang maiiwasan lalo na po na, na nasusubok po tayo na pag, uh, nakakaranas po tayo ng pagsubok pero dito po sa aking i-share, may mga may mga dapat din po pala tayong isa alang alak para mawala sa atin yung pagiging wary o yung sabi nga sa sa Tagalog or yung pinakaibig sabihin niya yung yung napapagod o yung mainipin mainip naiinip po tayo yung ah uh, tawag dito yung may ginagawa po tayo na isang bagay na akala natin walang resulta pero in God's time nakikita na po natin na may may sasakatuparan din po pala yung nga po sabi po dito you shall not be weary in well doing kaya may mga dapat po tayong isa alang alang tulad po ng yung isa po yan yung commit to rest one of the best way to not grow weary in weary or weary in doing good is by creating margin in your life finding rest our culture doesn't prioritize rest it's go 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 all the time and and rest isn't just a good idea it's a god idea he designed you to rest that's why sabi nga po sa Matthew 11:28 to 30 come to me all you who are weary and burdened and i will give you rest um, ginawa pa nga po tong ano diba kanta empty si lord po kasi Kinreate niya tayo bilang isang, uh, bilang kanyang mga anak, bilang mga tagapasunod. so syempre, uh, bilang tao, napapagod po tayo. Kaya, uh, dinesire ni Lord na kahit papano po, makapagpahinga po tayo. Paano po ba natin mararamdaman na uh, malalaman na nakakapagpahinga na tayo? Sa pamagitan po ng pananalangin. Amen po ba? Sa pamagitan po noon parang di ba po pag sobrang pagod na po natin, minsan po naiiyak na rin po tayo eh. Uh, dinudulog na po natin lahat kay Lord. Nandun yan po yung surrender mo sa kanya lahat. Lahat ng alalahanin mo, lahat ng uh, mga gusto mo pa sa buhay, mga plano mo pa para sa pagpapalago ng iyong buhay. Di ba si Lord lang din po yung nakakausap po natin. Kaya sabi nga po, in God's perfect timing, tama po. Maibibigay niya po yan. Kaya kung ano man po yung mga burden, mga ano sa puso natin, alisin po natin yan. Ibigay po natin lahat sa Lord. Kasi ma-overcome din po natin yan in God's time. Amen po. Minsan nga po, uh, tayo po, the whole week, talagang pagod na pagod po. Nandiyan po yung dami na nating alalahanin. Pero sabi nga ni Lord, mag-take a rest ka. Sa, so, sa trabaho nga po, di ba po, ah uh, merong day off. From, ah uh, from Monday to Sunday, merong isang binibigay ang kumpanya ng day off. Kasi kailangan po talaga natin makapagpahinga. Yung iba nga po, nag, ano pa, nagpabakasyon, nag, parang unwinding po, parang gano'n. Para po yung, ano yung, nare-refresh nare din po yung utak natin, nakakapag-isip-isip pa po tayo. Ganun po yung gusto ni Lord. Hindi po yung masyado na tayong seryoso sa buhay. Na lahat na lang iniintindi po natin. Yung second naman po is surround yourself with others. Sabi nga po sa di ba? Sa Exodus 17 uh, verse 8. Di ba yung tungkol po ito kay Moises, di ba? Na may paglaban sa or sa mga ano Amalek. Amalekites, and God promises that as long as Moses held up his arms, the Israelites would win. But if he put his arms down, the Amalekites or Amalekites would win. Tama po. Baga sa atin po kasi parang hirap po talaga mabuhay ng mag-isa. Ngayon po yung nakakalungkot nandiyan po wala kang makausap, di ba po? Yung magawa sabi nga po, no, no manisan island. Di ba po? Kasi, kahit pa paano po, kunyari sa asawa mo po, makakapag, okay, sa kaibigan mo, sa mga kapatid, nakakapag open up ka po ng problema mo, medyo gumagaan din po. Uh, aside po sa Lord na nakakausap natin. Kaya po, may din po na nasusurround po tayo ng mga mabubuting tao, mga hindi po bad influence, kumbaga po. ah uh, sila po yung alam natin na makikinig po sa lahat ng alalahanin natin, sa lahat ng problema. Kasi sila rin po yung typical na nag a po sa atin ng na dapat gawin. Na problema lang yan, pagsubok lang yan. Huwag mo alalahanin yung bukas. Kasi, Andiyan si Lord. Basta may, magtiwala ka lang sa kanya. ipo Ipoprovide niya kung ano yung gusto mo. Kung ano yung nais ng puso mo. And next po yung na ah, number three, yung invest in your relationship with God. Ayan na nga po yung sinasabi na yung sa Bible po na seek first the kingdom of God. Lahat po tayo mga kapatid na nasusubok po, napagsusubok po talaga. Pero, Once na tinanggap natin si Lord sa ating buhay, nagiging, ano na eh, uh, hindi man ganun ka-smooth yung pamumuhay natin, pero naniniwala po tayo na ang lahat ng paghihirap, ang lahat ng uh, pasanin natin, gagaan. Basta magtitiwala lamang po tayo sa Kanya. Uh, something about Jesus that's always fascinated me is that during this His time on earth, He was often found sleeping away from crowds to pray. Lagi niya po yung ganun gagawa, di ba po, sa Bible. Kaya po, napaka-importante po talaga na na pag nakakaramdam na po tayo ng pag, pagiging balisa, yung ano po yung sinasabi po nila na depression or anxiety, di ba po, na <clears throat> may mga times na talagang wala na po tayong malapitan. Isa po talaga, si Lord lang po talaga ang, ang the best way po na malalapitan po natin through prayers. Siyempre, samahan na rin po natin ng pananampalataya na mangyayari po ang iyong pinapanalangin. Amen po. And the last po, keep your eyes on the prize. Ano po ba ibig nung keep your eyes on the prize? Parang sarapol po ba to? Hindi po. Parang ang pinaka-example po dito yung alam nyo po ba yung track and field? ba diba po? Tayo po kasi, may, ano eh, uh, may nararamdamang yabang. Parang gano'n po. Sa sarili natin na, ah. kaya ko manalo. Kasi mab mabilis ako eh. Mabilis akong tumakbo. Pero hindi natin nakikita yung nasa paligid natin o yung kalaban natin na ah, na pwede pala tayong talunin. Kasi, once uh, nagta-track and field ka, kasi dapat tinitignan mo din yung kalaban mo, di ba po? Kasi, misa nag, ano na tayong, alam niyo po ba yung petix parang nagpapakakampante na po tayo. Ganon po nangyayari. Yung iba po, napakagaling po, pero natatalo. Kasi po nagpakakampante po. Na, kala nila sila na mananalo. Ending, nakikita, paglingon nila, andiyan na pala yung kalaban. Malapit na silang maungusan. Malapit ng, ah, uh, maanohan yung line nila. Maungusan yung first place hindi natin na mamalaya na matatalo na po pala tayo ganyan po yung gustong uh, iparating ni Lord na sa na bilang kristyano din po uh, ang price po natin price, uh, price po natin ay ang eternity ang buhay na walang hanggan yan, gusto po ni Lord na mag focus po tayo sa sa paglilingkod sa kanya sa paggawa ng kanyang mga utos. Kasi po, ang paglilingkod po sa Lord, hindi po talaga biro. Pero napaka-sarap po. Alam niyo po yung may peace of mind po. Na pupunta ka ng church, alam mo na andyan na naman si Lord, makakausap mo na naman po siya. Makikita mo na naman po yung mga miracles na ginagawa niya. Kaya po sa bilang mga Kristiyano po, 'yun po 'yung lagi nating isipin, 'wag po tayong maging uh, balisa. Sa araw-araw, alam natin, naniniwala tayo na ang lahat ay may hangganan. Basta't magtitiwala at mananampalataya lamang po tayo sa kanya. Amen. Ayan Sa huli po, uh, gusto ko po na iparating po sa inyo na lagi nyo pong iisipin na ang paggawa ng mabuti po, hindi po natin ikasasamayan. Lalo na po pagdating sa, pagdating po sa Lord. Basta po, uh, sinusunod po natin kung ano yung mga gusto niyang ipagawa sa atin, kung ano yung gusto niyang isipin po natin or paniwalaan. Magiging maayos po ang ating pamumuhay. Basta, uh, straight lang po, uh, itutok lang po natin, mag-focus lang po tayo sa Lord. Kasi po lahat po ng Ah, uh, pagdilingkod natin sa kanya lahat po ng sacrifices na ginagawa po natin sa mga kabutihan po na ipinapakita natin sa kapwa natin, sa ating kapatiran, uh, magbubunga po ito. Basta mananalangin lamang po tayo at magtitiwala sa na may tamang panahon sa bawat, uh, sa, bawat sa lahat ng bagay. dun lamang po tayo mag-focus na pag nangusap po tayo kay Lord or pag nangusap po siya napakasarap po talaga lalo na po yung uh, sinusunod mo na po talaga yung yung path na gusto niya para sa atin po kaya po kung kung nakakaramdam po tayo ng mga or nakakarinig po ng mga bagay na hindi naman po makakatulong sa atin i-disregard po natin lahat yon or Minsan po, may mga naririnig man po tayo, gawin po natin siyang uh, lesson po or uh, gawin po natin itong pamantayan para mas maging mabuting tao po tayo sa ating mga kapatiran. Lalo na po sa ating pamilya po na kasama po natin sa araw-araw. Yan po. Thank you po sa pakikinig at bago po tayo magtapos, tayo po muna yung manalangin. Hallelujah, Jesus. Oh, praise God, Father God. Thank you, thank you po, Panginoon, sa araw na ito na ipinagalaw mo, Lord God. Salamat po sa iyong salita na amin pong pinagbulay-bulayan, Panginoon, na makatulong po ito sa amin, Panginoon. Lalo na po sa mga nakakaranas po ng pagkabalisa, Panginoon, pagkainip. Ikaw po, ikaw po Lord God, ang siyang manguna sa kanila, Panginoon. Ang iyong ilaw, Panginoon, ang makita nila Panginoon. Sa mga nakakaranas po ng uh, spiritual, physical, emotional po na problema Panginoon na uh, sa mga may karamdaman po Lord God, uh, healing healing up healing Panginoon para sa kanila Lord God. Uh, provision Lord God financially Panginoon lalo na po sa mga sa mga nakaka nakaka-encounter po nito Panginoon. Salamat Lord God. At sa inyo po namin ibinabalik, Lord God, ang papuri pa sa salamat. In Jesus' mighty name, Amen.